Sarado pa to? Ganun pa eh. Ah, ganun. Yun na lang Pero, tayo. sara na sila. Sara. Ay, sadali. Sadali. Yon, welcome back, Marquez Cueta and Albert Bambao. Nandito tayo ngayon sa BGC. Gumamit tayo pinagbabawal na technique. Kasama natin kanina si Batman. Kaya tumakbo si Batman, kasama si Sir Mike. Ikot-ikot lang tayo, pasyal-pasyal. Mamaya, makakasama dito si Supremo Mark Arthur, fresh from Philippine Loop. Chill ride lang muna tayo. Parang pa-welcome back namin to kila sa dalawang Mark Casquero tsaka Marquez Cueta. Last time nagsama-sama kami before umalis si Mark for the US. Tapos si Supremo rin, si Mark Casquero naman before mag Philippine Loop. So after nun, ngayon na lang ulit kami magkikita-kita. Sayang si Cycling Chef hindi siya pwede ngayong umaga, pero mamayang tanghali makakasama natin siya. Exacto isang buwan ba kayo sa US? Umalis kami December 22. Arrival namin January 21. Oo nga. Pero umalis kami doon 19, December 19. January 19. Pag-landing, 21. Saan state na kayo? California lang, pero iba-ibang part. Saan ka bang bike? Dalawa pa. Dalawang ganito. Kanan. Naka-pantalon. Nagkaroon na ako cargo pants tapos thermal. Tapos sa taas, dalawa o tatlong patong. Malamig nung nandun kayo? Burn! Ang gulay mo! Gulay! Ayos ah. Sightseeing lang muna tayo sa BGC. Nostalgic din itong BGC para sa akin nung nasa corporate pa ako, hindi ako dito nagtrabaho, pero
dyan sa Ayala, pero madalas din ako napapadpad dito sa BGC. Ito ang bike. Tapos nag-Singapore siya. Ano? Friday. Friday ba? Oo. Ay, hindi. Sunday pala. O, Sunday, February 8. Oo. Sinalubog niyo talaga siya. Nakakita din ng tao. Oo.
Tayo sa sikat na sikat ngayon portal dito sa BGC. Ngayon yung vlog oh. Pwede ko sa selfie tayo sa Selfie. yeah. Saan bansa to? Ngayon yung vlog eh. Ah, Finland. Finland ba yan? Dito lang pala. So eto, saan tayo makikita kahit sa kung saan tayo may ganito? Random. Aso pag labas ibang bansa naman. Ano makita mo yung model? Swerte nga ni Martin. Dinaanan niya yung bayan sa Europe sa UK. Saan siya? Nakita mo ba, di ba kasama ni Paul McCartney? Oo nga. Grabe yun. Woo! Wala no? At pala may ano ka rito eh no? May pentel pen. Gusto mo ako siya. At pag kinuha nila yung number. Nangyari na pala yung Isa pang politiko. Wala ka pala eh. Mahina pala to eh. suit no. Suit no. Master! Congrats. Tayo na. Proud. Suit no. Ay, nadumiyan. Advance party. Sorry, nadumiyan. Pwede ba tayo gawang t-shirt kaibigan ng Philippine Local? Pa-print ka pa! Gawa tayo. Kaibigan ng Philippine Looper! Talaga. Ano lang na ano, ng one day sa target day. Santiago ka na nun. Ibig sabihin, siya pala dapat ang unang sasalubong. Ay, sarado pa to? Ganun na yun. Ah, ganun. Yun na lang Biro, tayo. sara na sila. Sara. Ay, sandali. Parang BMC! Nalit yun na naman. Parang BMC ha? Parang BMC lang. Karapatan na kayo. Parang BMC lang ha? Kasi hanggang 5. Di ba kasi kung 5 bali na sila, hanggang 5 bali na yung ano nila yung challenge. Parang BMC lang ha? Wala, hindi na ako makakaabot sa'yo. Hindi ha? Mark. Sino kasakit naman siya? Nagtayo ako. Ganda yun. Bukid yan. Hindi na wala, hindi na wala. Hindi na yung beta ay postoyo. Ano nila sa sabi ko, kasi pa maraming mga shopping malls, di ba?
Milemaster. Gaan ano? Ito. Carbon. Mababawasan mo yan pag nag-ano ka, XTR pedal. Saka ano? Ano pa ba? Bawas to. Saddle. Ito lang. Hindi, pero maliit lang yung sa stem eh. Ayan yung saddle. Pero magaan na to sa hero. Oo. Galing sa... Tapos ito, no? Zito. Oo, ZDT yun. Hindi, pero syempre, Ultegra, mas maganda yung Ultegra na shifting Iba mo. yung shifting yun. Oo.